Hello mga ka-Berks, muli tayo nagbabalik. Welcome to our channel mga ka-Berks. Ayan. Ngayon, titirahin na natin ang ating engine So, ayan, kung hindi nakita, natapos ang ating engine bay. So, titirahin na natin ngayon to. Ang gagawin ko muna para unahin kong ipinturhan yung mga mounts natin para may place na natin sila, may set na natin, and then after nun is tanggalin na natin itong intake manifold kasi pipinturhan din natin yan, and tanggalin natin itong mga hoses natin and mga harnesses. So ayan, let's get to it na mga ka-Berks! Tayo nagbabalik. Ayan. Hindi tayo makapagsalita ngayon mga ka-Berks. Anyway, tanggal na natin ang ating intake manifold. So, ngayon, habang nakabukas yung ating manifold ito yung mga bulbs natin. Salitin natin. And hopefully lahat maging healthy kumbaga. Dapat dito dry ang ating mga bulbs, same as this. So ayan, ang gawin naman natin ngayon is linisin lang natin to, ang ating engine. Tanggalin natin ng mga grease para mapinturahan na natin, and then dire-diretso na tayo, and then buksan na natin siya after natin mapalitan natin mga seals. And also, so nag-uusap nga kami ni ka-Berks natin na si Joey, so pinag-uusapan namin kung bubuksan pa ba all the way sa head, kung tanggalin yung head gasket, kasi so far ngayon, prior sa pagbukas natin ito or pagtanggal natin ng makina, wala naman tayong usok na puti o wala naman tayong leak, so that means yung head gasket natin is still really good. Maayos pa yung status niya kumbaga. So tingnan natin kung ganon, kung di na natin bubuksan ng head gasket, which is gonna save us time and work. So ang palitan lang natin is mga seals dito. So figure na dito lang yung mga seals, mga camshaft seals natin, mga tumatala. So hindi dito sa cam seal natin dito. So ayan, linisin ko muna ito para mapinturan na natin, and then buksan na natin. Ayan mga ka-Berks, naitanggal na natin yung ating wiring harness, at saka yung engine mount natin dito, yung rear T-bracket. Ngayon, tanggalin naman natin ang intake manifold natin, and then para tanggalin natin to, and then tanggalin din natin tong mga to para makapagsimula na tayo i-steel brush natin yung engine body, para maitanggal lahat to and ma-spray natin ng pinturang metallic. So ayan.
So yun. Update lang natin ngayon sa part ng video natin na to. Ano? Kakatanggal ko lang ng ating valve cover. And yung intake manifold natanggal na, yung alternator natin. Ayan. Kaya ako na rin tinanggal tong valve cover is kasi i-strip natin yung paint ng mga to. Pati yung valve cover natin. As I've said in our previous video na papalitan natin ng kulay ng ating valve cover. Ano? So I'm still deciding kung white ba or yellow na lang din. So ayan. Nabuksan ko na rin. Dire-diretso na tayo niyan. However, bago ko bubuksan yun doon, papalitan yung seal natin dito, which is, ito yung usual seal na naglilik natin, no? Which is, makita nyo may mga bakas tayo ng mga tires. Although, nag-dry na ngayon, pero dyan, mostly nanggaling yung ating leak. Kung makita nyo dito, basa na kasi. Nisprayan ko ng degreaser natin. So, ngayon lilinisin na natin ito, ang body natin. And then, gamit tayo ng degreaser, heavy duty degreaser. Babrasang natin. And then after nun, gagamitan na natin ng steel brush sa mga part na mga singit-singit para talaga matanggal yung mga stuff na hindi natin kailangan talaga matanggal kasi magre-reaction sa pintura natin, ano. So ayan ang update natin ngayon. So I don't think na may squeeze natin sa one video lahat ng to para matapos, pero I'll try my best, or else mag-end up tayo maging part 1 and part 2 again. So yan ang update for now. Samahan nyo ako at ayusin natin tong, lagyan muna natin to ng ating paint stripper para habang nagtatrabaho tayo dito nag-a-apply yung chemical, no? So ayan. She thinks she's great and loves to state the obvious. You're next to me entirely. Let's wait and see. You're deceiver, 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 deceiver. Someone like you, selfish, it's true. All you can do, it's plain to see. Entirely, you disagree. No sense of reason. It's true. Why did you have to believe in? No sense of reason. Do I have to do? There's no one else. You're deceiver, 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 deceiver. Ayan mga ka-Bergs, puputulin na muna natin ngayon ang video natin, no? Kaya gawin muna natin part 1 and part 2. So part 2 natin ayun, tatapusin na natin. Nagkaroon tayo ng little break kanina kasi ginupitan ko yung sarili ko, mga ka-Bergs. Dulot ng ating quarantine ngayon, kailangan matuto tayo mag-DIY. Hindi, nagpa-practice na ako dati pa na maggupit. Ako yung naggugupit sa, ayan, kay Bastian, kay Little Bastian. Ayan. Say hi ka. Ayan, ang nag-iisa kong uniko hiho. Ayan, sana masundan na siya. Well, gusto mong baby sister? Yeah? No? Ayan mga ka-Bergs, puputulin muna natin. Tulad na sabi ko. And then, abangan nyo sa part 2 ang pagpatuloy natin ng mga pag-ayos ng ating engine. And then, hopefully, matapos na natin to soon. And then, may salpak na natin sa ating engine bay. And maging tuloy-tuloy na tayo. At ang next natin nun ayusin na. And then, ida-dyno na natin. So, ayan. Maraming salamat mga ka-Bergs. Please subscribe and like our videos and share it to your
Facebook or to your kahit saan. And like up there, Like and watch my vlog. Oh, may vlog ka din? Yeah. May vlog ka din? O yan. Ano sabihin mo? Please? Subscribe to my channel. Up and down. Up and down. Okay. Thank you mga ka-birds. Thank you. No